morning guys. So bago rin naman ang misa dayon. Diri sa Santo Niño guys. Kuyaw kay mga pagkaon mga tao, kuyaw kay options ba. Pwede ka magputo sikwate or pwede ka maginasal, especially kung Domingo. So kamo guys, ano sa inyong choice? Puto sikwate o inasal? Let me know guys. So mga Grinder Explorer, na daron diri sa may Cebu Metropolitan Cathedral kay gikan na nimba sa Senior Santo sa Basilica ng Santo Niño og karon ang palit nig bingka ni say mga ni Lili. So, lami kay lami ko na kay bingka ni Liling bay. Bagong luto. Init pa. So na lang tagpila kay imong bingka? Ay tag 5 ay tag mao na. So pila na mga katuig na maligig bingka? 5 years na. 5 years na. Dato na kayo siya. So guys, kung gikan simba, ay magkalimot ni Liling. Kung tilawi ang bingka. Sa akong tilawan ang bingka ni Liling, tag 5 ra ni bagong luto, init pa. Kaya ang bingka na kagumpom gawas, humok. Sakto ng katamis. Paig-paig. Dami. Tilawigid. Dami din ang bingka na preskong luto ba? Unbeatable. Thank you so much for watching Grinder Explorer. Please support our other videos and bye-bye.